committee nyo. Pero tayo ibabalik na sa ating laruan as Overclockers. They want to get this turtle. Yes, ito na nga. Binalikan nila dito yung turtle. Okay. Pero Brent, dinadrop na nila dito yung Overclockers. So nakuha nila yung turtle. Ito na yung shield ni Lolita. Pero oh, nasa bandang likod yata siya. Ito yung Torrenor, yung second skill dito ni Taku. Pero papapatay ng sunog ni Kadita. Hindi ko alam ha. Tubig yung pinato pero nasunog siya dun ha. Ang tawag dyan, mainit na tubig, Madam Yasu. Lagi mo tatataan. Mainit sa Pilipinas. Wala akong mainit. Wala akong nakita mainit. Oh! Pero ito, nag-aabot ng puso. Nga ba si Mel dito? Buhay pa at sila pa ang nahatak Esmeralda. Kakasabi mo lang, Madam Yasu. That's one. Oh, and my. Another one. Akay as well nilunod sa pagmamahal nito ni Taku. Kakasabi mo lang, Madam Yasu, na ang Esmeralda kapag nag-ulti, pwedeng patalunin. Yun na nga. Pwedeng patalunin ng Kadita. At kitang-kita natin at two times nangyari na naligtas ni Taku yung kampi niya, yung mga kampi niya, at napatay pa nila yung BREN Esports. Nabalikan sila doon ng nabalikan. Dalawang balik ang nangyari doon. And meanwhile, Poots, casually just pushing the top lane. Yan na nga, Madam. 4-1. Ladies and gentlemen, 3 minutes, 30 seconds. BREN on a very tight situation. Even though nakapatay sila ng isa, that was still a support. And Bad Apple controlling the crab here onto the bottom side. Haze and Yuji, they want to get kills. Kaso ang dilema nila, the breadth of the ocean. As we are now looking into the items, Madam Yasu, Bad Apple, siya ang main target dito. Si Bad Apple dito, iniigit, oh! 2 minutes plus, pagka nabuhay, ewan ko na lang. Gulat na gulat sila, parang kapag naglalakad ka lang sa kubaw, para kang nasnatchan. Ganon yung ginawa kay Bad Apple dito. Hindi siya naisnatchan eh. Paano? Sinama na siya sa pag-isnat. Sinama na siya sa mga sa mga batang gamol. Oh. At ayun na nga, ladies and gentlemen, unang bawi. Para dito bawe. Sa side ng BREN Esports. Pangalawa. Nakadalawa na sila. They just have to catch itong si Kadita. Correct. So either the Hurricane Dance or sa unang first dito or sa stun dito na Esmeralda, but much better dun sa Hurricane Dance. Kasi kapag imagine mag-Hurricane Dance dito itong si Akai, kapag torrent, makakancel ka eh. Makakancel din eh. Kung iisipin mo, tsaka yung ano, teka lang, sino may kabayo. Oh, kaso nakuha pa rin niya ng side ng Overclockers, pero mag-ahabol dito ito si UJ stunning the two. Pero oh, pagpasok niya, meron na naman ang Oh! Ang blast though! Gonna be killing! And Pong si Gaja! Pero mabawi pa rin dito! Oh my G! Pagkasukan ni Kadita at ako! Hazel! Nasundot dito ni Poons! So it's gonna be a 1-4-2 exchange! Pero Tams as well! Namatay in the hands of Hayabusa at the bottom lane! Madam Yasu, ito na ba ang bagong kahinaan ng BREN? Usually kahinaan nila pana! Pero ngayon tubig! Tubig ang kahinaan nila. Uhaw ata sila dito. Pang-apat na beses na nabibreath of the ocean. Ay, yung execution ng BREN nakakancel yung mga gank nila dahil dun sa pataas na tubig. Breath of the ocean talaga. Kita mo, kakabanggit lang natin, Akai with the Hurricane Dance, and then na-cancel agad. Ang ganda na sana ng huli. Pili ko naririnig. Pero si Taku dito, mukhang eto, magiging make or break hero. Naku, meron pa siyang lightning truncheon. Ang tubig, ang kuryente ay na-amplify ng tubig. Madam Yasu, tinuro yan sa science. Lulunurin ka na kung kuryentehin ka pa. Meron ka pang kadya. Grabe, Overclockers dito. They are now pressuring BREN. Akala natin nakabawi yung BREN doon sa pick-up nila sa Bad Apple, kay Bad Apple. Pero yung main threat nila dito, si Taku, yung Sirena, kinakancel lagi yung crush nila. And ang masakit pa dito, ito na nga, si Sirena at Tosser. Napatay nila eh. Laging magkasama itong si Kadita rather and si Minotaur. Hindi rin iniiwan ni Minotaur itong si Kadita. Si Kadita, tama ka dyan. Kumbaga, kung yung pana dati na problema nila, isa na sa stun, naku, yung Kadita ang dami. Si Ribo na ina-attack na hayop sa amin na Shadow Kiro kahit si Ace, wala nang nagawa. Oh my, the aggression. Ladies and gentlemen, ay napupunta na dito sa side ng Overclockers. BREN Esports, paano sila makakabalik? Kailangan nilang umiwas sa patubig. Oh, pero hindi lang patubig ang magiging pangtalon nila dahil meron pa silang Minowan's Fury. Haze, tumatakbo para sa buhay niya at unti-unti lumilit ang kanilang mapa. And Overclockers, is this gonna be another turtle na uncontested? Pero nandito pa rin naman si Yuji. Poons daw gagamitin ng Phantom Steel, pero Yuji is gonna be left alone. Coco, wala pa siya masyadong damage. I wonder kung nakapag-farm na siya, pero I believe meron na siyang first item. Sana para kay Coco, pero Overclockers,
they're gonna take this turtle once again. Hopefully, Bren will contest that. Kaso chinecheck sila ni Hayabusa sa may bandang likod. Habang si Kuzo nakaabang lang dito sa may matatali niya. With a Yuri on the back for an esports. Manghuli yung dalawa. Pero si Yuri, pumasok para mamatay lang din pa. Pero nauna na dito si Lolita. Pero nakipagbukbukan pa si Ribo. Ribo para sa apat. Unstoppable on this kadita of overclockers. Walang magawa dito yung Bren kundi manakbo right now. Kahit saan sila pumasok. Check sila. Bad Apple also having the eye and dry and Poons as well. Kayang-kayang gumera mag-isa. This is really looking bad as Taku of all the heroes. Ang Serena pa ang pipigil sa pangarap. Ang pipigil sa pangarap ng Bren. Madam Yasu, info lang. Para sa mga taong hindi nakapagsubaybay ng group stages, ito po yung nagpatagal nung game. Yung kadita, yung 43-minute game, ganitong-ganito din. Standing in a 5-0-2, 7 kills in total. Meron na siyang lightning trunches na secondary core item. Madam Aso, the clock, the golden clock. Naku po. Nag-wind of nature agad dito itong si Coco. Usually, ang sunod na item ng isang plot is staff eh. It's either golden staff. Respect stuff. Agad. Respect agad para sa Hayabusa. Pero ito, may damage na nga ba sila? Mapapatunda. Hindi nila napatunda si Kaya dito. Kaja rather, pero inahabol na lang. Kadita once again, jumping on Pain. Oh my. Pain, paglusong ko, pagbangon ko, patay na si Pain. Giving Coco. Pain to our eyes and to our heart. Pero ito, hinahabol pa rin sila ni Poons. May bitbet na dala dito. And sako na, para sa tayo ng Bren Esports, na Esmeralda, the Akai as well. Wala silang magawa sa initiation. Overclockers, unti-unting. Sinisira ang pangarap ng Pinoy ML. 14-4. Sampo ang kalamangan. Gusto nila na mabilis ang laban. 8K ang kanilang pera na lamang, ladies and gentlemen. Ngayon, Coco, ano ba ang farm? Ano ba ang pwedeng makuha ni paring Yuji? Dapat ba naglila sila? Ano ba talaga ang sagot, Madam Yasu? Dahil si Poons at yung iba niya pang mga kasama ay ang lalakas na, even si Miao, with immortality, Madam Yasu. We just have to make, we need Bren to pull off a miracle. A miracle talaga. A miracle. Even if mag-drag na naman yung game natin ng ilang minutes pa yan, kahit isang oras pa lang, kung mananalo yung Bren, go lang eh. Yes, pero kasi this is a kadita with the clock of destiny na meron ka pang stacks. Alam mo yung, ang dami mong dodge mechanic eh. I mean, hindi dodge mechanic, isa kang dodge mechanic, pero yung dodge mechanic na yun, may burst pa. At talagang napatunayan niya. Alam mo kasi, parang Manjin, nagsisimula na naman, naghahanap na naman dito ng gulo ang side ng overclockers. And kahit yung mga tangin nila dito para sa side ng Bren, nang ninipis para sa overclockers right now. Look at that Akai, hindi man lang siya naka-survive doon. Pero tingnan mo yung camera doon sa bandang gilid, si Coqlod, munti ka na naman. Munti ka na naman. Pero I guess Coco, he's just doing it para makapag-farm siya eh. Kailangan niya na gawin. Kailangan niyang mag-farm. Kailangan niyang may gawin. Hindi pwede yung mag-antay lang siya dito na mag-respawn yung kanilang sariling jungle creep. Correct. Kasi doon sana siya nagpa-farm sa may top and trying to disrupt yung pagpasok ng mga creeps dito sa side ng overclockers. Tama ka, Madam Yasu. Kahit nagpipinoy, Pinoy cut siya. Yuji dito, magiging main target. Pinaulanan ng batubig. Tapos na ang pero, summer. Pero, okay, that's been a blazing duet. Ito na mga kanto para sa Bren. Ubusin yata nila. Overclockers, Binawan Fury, nahuli ang dalawa. May Lord na kasama ang side ng overclockers. Coco. Ito, all that. Coco. Binibigay ang lahat. Boots down. Napapagsak nila. Bren Esports. Ribo na lang natira. Pero Ribo still gonna die. Pain na lang ang matitira sa side ng Bren Esports. We still have that two body-body para sa side ng overclockers. Kadita, they have to shut her down. Si Coco napasa. Kahit anong ayos niya ng buhok niya. Sabi ni Taco dito, babasahin kita. Oh my G, 19-7. Yun na sana yung clutch move para sa Bren. Pero 9-0-3 on this Kadita. Yasu, naka-holy crystal na din. Oh my, look at the gold graph. Look at the experience graph. Taku taking away the dream. Unti-unting sinasakal ang Bren Esports. You know, the dream, will it stay just a dream? Yun na nga eh. Si Taku, ata, nasa kanya ang susi para ilock ang Bren. Sabi ni Taku dito, sali kayo next year. Eto na yon. Bad Apple, akala natin siya ang magiging make or break, pero it's the Kadita.
pwede natin bilangin ilang beses talaga. Pero you know what? Pinupusuan ko pa rin to. Pwede, ako din. Nagkaka-item si Claude. Walang kabayas-bayas. Pinupusuan ko pa rin to, man. Intro pa lang yun. Intro pa lang. Kung ma-upgrade, nakapag-pull off ng ganung combo, they just have to clean up. Kailangan na ata ni Coco ang mga Coconatics, ang Coco official para sa kanyang kalakasan dito. Actually, they can burst out Taku. Mababa ang buhay ng isang Kadita, Madam Yasu. Main problem ng Bren, Yuji, never siyang nakakasayaw. Ikaw na nagsabi, nakakancel. Hindi nga siya nakakasayaw sa dance floor. Bukod doon sa Breath of the Ocean, may Kaja ka pa. Wala kayong Purify, wala kayong Digi pa. Wala cancel nga, pero you know, parang Manjin, it might be the last dance para sa side ng Bren. Esports with no one Fury. Kami meron na Minotaur jumping on the Akai. He is dead. They say do it from behind, pero wala naman. Wala medyo biten. Kumakapit. Overlockers, medyo kumakapit dito. Nga ba yung Bren Esports? They're gonna be losing the Esmeralda. Oh! Of the ocean onto the Bren Esports. They're getting wiped out. And they are out. Overclockers! Wasak ang kalahati ng Pilipinas dito sa Araneta.